Guys, i-bike check natin yung bike ni James. Bali kararating lang na ito kasi in-upgrade niya yung ibang components. So ito yung 2021 na version ng Java Vesuvio. Ayan yung ano nyo, Java Vesuvio. Bagong bago pa, hindi pa tinanggal yung ano, tatak na warning. So ang bike na to ay size 54, matte black finish siya, tapos integrated na lahat, walang kable. Yan, kita nyo diba? Bali yung wheelset nya is decaf, yung stock. Tapos naka mechanical disc brake siya, R7000 na Shimano. Ang cockpit niya is yung stock ng Java. Siguro ano din nila to, company subsidiary din nila to, Decaf Ariete na integrated cockpit. Wala kang makikitang kable, oh, patago lahat yan. Makikita mo lang yung kable dito na sa ano, sa fork, nakalabas papunta dito sa disc brake. Bali ang stock na crankset nito is decaf. Yung may-ari sumasakit daw yung paa, kaya pinalitan ng 105. Kaya ngayon straight 105 na siya. Yan, hindi pa nga siya na kontento eh. Pinalitan niya pa ng ano, bling bling KMC, yung DLC, yung mamahalin na version ng ano, chain, yung may kulay. Full hollow siya. Tapos black then red yung ano combination. At dahil akit daw siya ng bundok, pinalitan niya rin yung ano, cogs 1134. Tingnan nyo, oh, sobrang laki, para siyang maggagravel. Maning-mani na to sa mga ahon. So overall okay naman yung bike, maganda. Mapagkakamalan mo nga siyang BMC saka Cannondale pag hindi mo siya nilapitan. Pag napadaan lang sa harap mo, para siyang BMC. Maganda yung pagkakadesign, aero. Yung fork nya, tingnan nyo, oh, flat na flat, aero. So ang next daw na i-upgrade ni James yung disc brake caliper. Meron namang mga hybrid na ano, disc brake. Yung mismong piston niya nandito na.
Nandito na rin yung mineral oil. Pero mechanical pa rin siya, hinihila. Yun nga lang, mas makapit yun. Kasi pag pinalitan mo ng hydraulics to, buo, papalitan mo siya. Pati yung group set. Kasi hindi siya nakadesign ng hydraulics. Pero another way is papalitan mo na lang to. Maraming aftermarket na caliper na hybrid ang tawag. Mas magaan. So ayan guys, kitang-kita nyo. Ganda, di ba? Matte black siya. Kompleto yan. Race ready. Tapos yung saddle niya pala guys is, kung naalala nyo yung ginagamit ni Tadej Pogacar ng UAE Team Emirates. Ito yun. Ito yung ginamit nung nanalo sa Tour de France. Pro logo. Yung may-ari kasi noon ay idol niya si Tadej Pogacar. Pala yung sound check ng hub. Ayan. Diba? Ayan. Diba? Tunog mayaman. Okay. Thank you.